Hello, what's up? This is Cotman. Back again for another video. Ang pag-uusapan natin today is about kung paano magtanggal ng bloatware nang hindi kailangan ng PC, hindi kailangan ng laptop, at kahit hindi rooted ang phone mo. Yes, kahit hindi rooted, wala kang gagawin sa smartphone mo. Okay? Madali lang to and safe. Yun nga lang, may konting mga requirements. So, kung interesado ka, gawin na natin. Let's start. So ayan, bago tayo mag-start, konting uh, reminders lang at doon nga, papunta tayo sa requirements mamaya may ng konti. Unang-una is do this at your own risk. Yes, madali lang ito, simple lang yung steps pero may mga risk pa rin, may mga room for errors pa rin. So kung panay-skip kayo sa video tapos magtatanong kayo ng mga nasa video naman pero tatanong nyo pa rin sa akin, pahala uh, na kayo sa diskarte niyo Basta ako, inilagay ko na dito yung mga info na kailangan nyo malaman para magawa nyo ito ng tama. So, sa mga skip-skip nomi dyan, bahala kayo dyan. <laughs> Basta, nilagay ko na rito ha. So, ngayon, doon naman tayo sa mga requirements. Sa requirements is tatlo ang kailangan nating masunod. Kailangan meron kayo ng tatlong to bago nyo magawa ito. Okay? Unang-una is meron kayong app nito, LADB. Meron na ito sa Google Play Store. Okay? Yung sa Google Play Store, may bayad yun. So, kung gusto nyo supportahan yung developer, I would recommend na doon nyo i-download. Bayaran nyo 150 pesos lang naman very useful na. Malaking bagay na yon. Okay? Pero, kung walang-wala talaga kayo, uh, yung mga asa talaga sa libre, uh, meron ding link sa libre, ng libre, dun sa video description sa baba. Okay? Gamitin nyo lang yun. Pero, I would really recommend na kung gusto nyo na mag-improve pa itong app na to, mas maraming masakop na mga features, I would really recommend na supportan nyo sa Google Play Store yung kanyang app. Doon kayo mag-download, 150 pesos lang naman, para sa napakalaking ginhawang mabibigay sa smartphone nyo. Pangalawa is yung app list or app inspector. Yan, dalawa yan. Pili lang kayo dyan. Kahit hindi yung dalawang yan ang install nyo, okay lang. Isa lang dyan. Pili lang kayo dyan sa dalawang yan. App inspector or app list. Okay, isa lang dyan, okay lang. Isa lang dyan ang install nyo. Link na sa description din. Kailangan natin yan mamaya kasi diyan natin kukunin yung package name. Yung package name ng i-uninstall nating bloatware. Okay? And finally, pangatlo. Dapat merong wireless debugging sa developer's option ng phone nyo. Okay? So, base kay Android, meron na daw nito from Android 9, 10, and 11. And sa mga future pa ng mga Android, sabi, magkakaroon. Yun nga lang, hindi lahat ng phone meron nito. Hindi lahat ng phone, lahat ng Android phone, nilagyan ng manufacturer, nilagyan ng brand nyo. So, kung walang wireless debugging ang smartphone nyo, kasalanan niya ng manufacturer or brand ng phone nyo. Hindi nilagyan. And no, wala tayong way para malagyan yan kung wala talaga. Okay? So, kung meron kayo alam, hindi share nyo sa amin. Pero ako, hindi ko alam kung paano lalagyan ng wireless debugging feature kung hindi nilagyan ng manufacturer nyo ng wireless debugging feature sa developer's option. So, kung wala kayo nito, so, pwede nyo na kayo mag-skip. Uh, hindi nyo magagawa itong feature na to. Sa part 2 siguro. Sa part 2 kasi yun ang tinatrabaho ko, yung mapagana to ng walang wireless debugging. So, again, kung walang wireless debugging, skip nyo na muna to Sa part 2 na lang. Okay? Ngayon, kung meron ka na nung tatlong yon yung tatlong requirement na sinasabi ko, let's start na. Okay? So, yun. Unang gagawin natin is, syempre, i-activate natin sa developer's option yung wireless debugging. Okay? Dapat activated na yung developer's option nyo. Tapos, hanapin nyo yung USB debugging. Yan, naka-on. And dito naman sa wireless debugging, i-on nyo yan. Okay? Naka-on na. Kung na punta na tayo sa LADB. Yan, itong LADB. Itong LADB, open na natin. Yan. Makikita nyo, nangihingi siya ng port at saka pairing code. So, ang gagawin nyo, i-click nyo yung recent. Tapos, ilalagay natin siya sa split screen. Yan, nasa taas na siya ngayon. Ngayon, dito sa baba, dito natin pipiliin yung developers option. Dito natin yung open. Ay, wala. Developers option, developers, balik tayo, USB debugging. Yan, and wireless debugging. Yan. Okay? So, dapat sa taas yung LADB na nangihingi ng port at pairing code. Yan. At saka dito sa baba, yung developer's option, wireless debugging. Ngayon, i-open natin yung wireless debugging. Tap nyo rito sa dulo. Yan. Ngayon, dito sa baba, pair device with pairing code. Ito, ito, ito. Click nyo yan. I-click nyo yan. Okay? Click. Yan. Ngayon, yung port, itong port na to sa taas, yung hinihingi sa port na yan. yan. Ito yan. Itong 5 digits sa baba. Nakikita nyo yang nan ako yang 36353. 36353. So tandaan natin 36353. I-enter natin 'to sa support. 36353. Yan. Double check. 36353. Ngayon, dito naman sa pairing code na 6 na digits, ito yan, Wi-Fi pairing code. Okay? Wi-Fi pairing code is 916205. Again, 916205. Reminder lang na every time na gagawin nyo to, magbabago yan yung mga yan. Yung Wi-Fi pairing code, yung port 10, pa iba-iba pa bago-bago. So, every time na gagawin nyo to, expect nyo na iba na yung number. So, again, pairing code is 916205. So, type natin. 916205. 916205. Double check. 916205. Pag okay na, click natin itong okay sa baba. Okay? Okay. And hello world. Kapag lumabas na yung hello world, connected na tayo. So, pwede na nating i-exit si developers option. Okay? So, sa hello world, test natin ngayon kung gumagana na si LADB at connected na nga talaga siya sa ADB shell. So, ang gawin natin, type natin PM, small letter lang ha, walang capital letter dito. PM, lagi tayong mag start nga pala sa PM. PM space, list, space, packages. Tetest natin kung kaya niya nang mahanap yung mga naka-install na apps and games sa smartphone na to. So, click lang natin ang enter. Yan. So, lahat ng ito, ito ang mga package na naka-install sa phone na ito. Yan, nag-uumpisa lagi sa com or nag-uumpisa sa net. Walang net dito yata. Pero most of the time, nag-uumpisa yan sa com or net. Okay? Yan yung mga package. Umpisa sa com package. Itong start com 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 yan. Okay? So dahil na patunayan natin na connected na ngayon sa LADB sa system, nakikita niya na kung ano yung laman at mga naka-install sa system. Punta naman tayo ngayon sa exit muna tayo ng account. Pindutin natin ng home, home lang. Punta tayo sa application. Ito yung app list, okay? App list. Yan, andito ngayon nakalista lahat ng na mga naka-install sa phone mo. So, ano ang bloatware? Ano? ang bloatware na gusto mong tanggalin. So, punta tayo sa app drawer. Hanap tayo ng bloatware dito. Itong Carl Care. Yan. Nakita nyo yung Carl Care na yan? Carl Care. So, hanapin natin yan dito sa app list. Carl Care. Type na lang natin para mabilis. Carl Care. Yun, si Carl Care. Yan. Pagka-open, pun puntahan nyo itong data na to, Yan, data na to. Hahanapin nyo is kung ano yung nakasulat after ng huling slash yan ang huling slash. Nakikita nyo, yan ang huling slash. Okay? So, ang huling, ang nakasulat sa huling slash is com.transion.carlcare. Yan ang tatandaan nyo. com.transion.carlcare. Okay? Yan yung package niya i install natin para mawala si Carlcare. So, punta na tayo ngayon. Balik kay LADB. Yan. Ang itatype nyo naman pag magtatanggal, mag-uninstall is PM. Laging start sa PM, ha? Space. Uninstall, space, double dash, user, space, zero. Yan. Tapos, yung kanina, yung pangalan ulit kanina, yung com.transion.carlcare. Okay? So, type natin, com.transion.carlcare. Oh, sorry, yung spelling, carlcare, R. Carl Care. Yan. Kapag sure na tayo sa spelling, press OK or Enter. Boom. Kita nyo, success. Ayun o. No? Success. Ngayon, nahanapin natin si Carl Care sa app drawer. So, wala na siya rito. Letter C, letter A ito. Letter C and letter C and letter C and letter D. So, wala na yung Carl Care. na natin. So, tanggal pa tayo na isa pa. Ano pang gusto natin tanggalin na bloatware. Ito, itong PAM Store. Yan. Infinix dyan. PAM Store. Okay? Hanapin natin yung PAM store na yan. Tatanggalin natin yan. So, application ulit. Back muna tayo. Application, app list. Type natin si PAM store. Boom. Yun, si PAM store. Click natin. Ito ang kanyang package name. com.transnet.store So, double S. com.transnet.store So, punta ulit tayo kay LADB. Type ulit natin. pm.transnet.store uninstall that space pala space hindi pala that space double double dash user space zero space com ano ulit yan com dot transnet dot store double s com dot trans net tama ba transnet com.transnet.store okay so com.transnet.store okay kung tama na spelling press enter or okay boom success ulit hanapin natin kung nandun pa si pump store sa letter P letter P matatay sa letter P ito yung P wala na si pump store sa letter P uninstalled na okay so ganoon magtanggal ng bloatware Ngayon, gusto nyo naman na ibalik. Nagbago isip nyo. Gusto nyo ibalik, i-reinstall. Pwede pa rin yun. So, ang gawin natin, balik tayo kay LADB. Ito naman yung command. Lahat ng command na ito nasa video description. Copy-paste nyo na lang sa notepad nyo para hindi nyo na kailangan bumalik dito para check in. Copy-paste nyo lahat ng nakalagay sa sa video description. Okay? So, ito yung pag re install or ibabalik natin yung tinanggal natin na bloatware. PM space install naman existing space double dash user space ulit zero okay ano nga ulit ang pangalan ng ano ng pam store com dot transnet .store. so com dot transnet dot trans double s net dot store so, ay bobat bom com .transnet .store. okay kompleto na Press OK or Enter. Pa yan. Mababasa nyo, Package Store Installed for User. So, hanapin natin kung nandun na ulit si Pam Store sa letter P. Letter P. Ayun na ulit si Pam Store sa letter P. Bumalik na ulit yung bloatware. Okay? Ganun lang. So, madali lang, di ba? Ulit-ulitin nyo na lang itong video para masanay kayo. Again, wag na wag nyo gagawin to nang hindi nyo kabisado yung mga steps. Merong steps in words na naka-type sa video description. Gusto nyo, i-copy nyo na lang yon So, again, ulitin nyo na lang yung video just in case na gusto nyo yung kabisaduhin. Para sure. Ngayon, doon tayo na sa mga risk at saka mga reminders. Okay, syempre may mga risk. Pag nagkamali kayo, just in case na nagkamali kayo, for some reason, hindi nyo talaga nasunod yung steps. Pumalpak yung steps na na ginawa nyo, hindi kagaya nung pagkakagawa ko sa video, ah, uh, pwede bumalik ang lahat sa dati. Safe naman to sa part na to. Kaso nga lang, ifa factory reset mo. Yung phone mo. Babalik lahat. Lahat ng tinanggal mo na bloatware, lahat ng binago mo, babalik lahat. Okay? Factory reset. So, yun. Hassle. Again, kapag mangyayari lang to kapag hindi mo talaga sinunod yung uh, yung steps at padalos-dalos ka ng uninstall. Tinanggal mo kahit system naman. Importante pala yon sa system. Hindi pala bloatware yon hindi pala blotter yon pero tinanggal mo. So, maglolo ko ang phone. Pagka ganon, hindi mo na maibalik, hindi mo ma install Pwede mo actually i-try na i-reinstall. Yung kagaya yung sinabi ko na yung pangalawang command, yung reinstall, pwede mo install ulit. Pwede mong gawin yon Pero pag hindi kaya ni reinstall hindi nag-work si reinstall for some reason. Wala ka ng choice kundi mag-factory reset. Factory reset na. So, hassle, kasi back to zero ka. I-download mo at i-install mo ulit lahat. And i install mo naman ulit ang bloatware mo. So, trabaho. So, nasa iyo yan kung anong gagawin mo. So, again, do this at your own risk. Tapos, meron din bag ang LADB nga pala. So, every time na tapos mo na siyang ayusin, tapos mo na siyang gamitin pala, tapos gusto mo bukas gamitin ulit, uh, magluloko siya ng connection. Connected siya pero nagloloko. So, ang gagawin mo, i-clear data mo lang ulit si ADB, LADB. So, gawin mo, punta ka lang ulit sa app manager niya, application. Tapos, punta ka sa storage, clear data mo lang. Clear data, tapos, ang mangyayari nga lang, pag clear data mo, i-reconnect -re mo ulit siya using, magta-type ko ulit ng port at saka ng WiFi code. Yung kanina na pinakita ko sa inyo yung mga code na yun. So, ulitin mo lang yon. Malit na bagay yun na hassle. Kasi, hindi pa naman perfect tong ginagawa ng developer. Pero again, I would recommend na sana, install and uh, bilhin nyo yung original na app sa Google Play Store mismo para sa ipagin yung developer na i-improve pa na sana uh, magawa niya ng paraan na hindi lang wireless debugging ang supported niya. Yung kasama lahat. Basta naka-on lang sana yung USB debugging. Kahit USB debugging lang naka-on, mag-work sana. So, depende yan sa inyo kung susuportahan nyo yung developer. And, syempre, itong channel na to kung gusto nyo gumawa pa ako ng part 2 para naman sa mas para naman ma-include natin yung mga walang wireless debugging, please do share. Share and like this video. And kung nagustuhan mo, kung natulungan ka ng video na to, please do subscribe. Okay? Yun, ang ganda na lang. So, don't forget to subscribe, like, and share. This is Scottman. I'll talk to you again soon.